Sasaglit tayo sa Mount Balungaw ngayon para pasyalan natin yung ating paboritong lugar sa Mount Balungaw, kung saan tayo tumatakbo lagi. At sana matsambahan natin yung napakaraming bikers doon, mga joggers. At iikot lang tayo saglit, and then balik na tayo doon sa may Libing. So hope na matsambahan natin yung maraming mga bikers. At nandito na tayo sa may crossing ng Remnant, mga ka-Take Care Boom. Let's go. So isi-share ko lamang po, mga ka-Take Care Boom, itong kalsada na to ay ito yung ruta ko kapag tumatakbo ako every day, halos every day, 3 times a week. At dito ko pinapractice talaga yung aking lakas, yung aking katawan sa pagtakbo. Dito ko hinahasa. At dito rin po ang training ground ng mga bikers. So kung papansinin nyo po dito sa ating daan, yung mga kasalubong, mga madadaanan natin, mga bikers po yan. Dahil ito po ang isang spot na paboritong puntahan ng mga bikers dito sa Pangasinan. So tingin ko may nakabukas pa yung kapihan sa may bundok. So magkape muna tayo saglit para ma-experience natin ulit yung ating madalas na ginagawa. Namiss ko yung mga akyatan dito kapag tumatakbo, yung talagang inihingal kayong todo hingal yung ginagawa mo. Yung todo hingal. So sana may madaanan tayong kakilala natin, mga ka-Take Care Boom. Woohoo! It's nice to be back! Take Care Boom! Take Care Boom! So dito sa part na to, dito ko talaga binabanatan yung takbo ko, mga ka-Take Care, dahil dito lumakas talaga yung pa ako nung nagtitraining ako. So hope may madaanan tayong kakilala natin. So may mga grupo ito, mga ka-Take Care Boom. So ito yung isang magandang place na may construction site doon. At may grupo dito. So ang grupo nila ay AOB, Bikers Team. Alright. Dahil nga gustong-gusto ng mga bikers ang location na to, dahil itong kalsada na po ito, mga ka-Take Care Boom, ay iikot po sila dito sa may Mount Balungaw. Lalabas po sila sa may San Andres, Barangay San Andres, at Barangay Salvacion ng Rosales. So dalawang kalsada po yung pwede nilang labasan. So ito, sunod-sunod na yung mga bikers. At makikita nyo mamaya dun sa may hihintuan natin, mas marami pa po yung mga siklista na nandun. Ayan, so sunod-sunod na sila. Ayan, galing yan sa mga iba't ibang bayan po ng Pangasinan, or basta galing po sa iba't ibang lugar yan. So dami nila, mga ka-Take Care Boom. At mas marami pa doon sa taas, sigurado. So nandito na tayo sa may paakyat. So aakyat tayo dito sa pataas na to. Ito yung isa sa pinakadelikadong na maraming nadidisgrasya. Kaya kailangan talagang maingat ka rito, mga ka-Take Care Boom. At dapat gumamit ka ng brake pag motor, engine brake. Pag bisikleta, pitik-pitik ng preno. Ayan, so malapit na tayo sa may
Hop. So, nandito na tayo mga ka-Tiger Boom. At nadagdagan na nga yung store. Ay, wala na dito. So, nasa kabila na yung nasa kabila na yung tindahan. At wala na yung pwesto sa kabila. So, iikot tayo. So, meron na rin ditong meron na rin ditong meron ng sunod-sunod na yung mga tindahan doon. At nandun na. So, sa kabila wala na nakapwesto. At ito, iba't ibang makikita nyo, napakaraming bikers talaga. So, galing ito sa iba't ibang planeta. At magkakape tayo, maghanap tayo ng kakapihan natin mga ka-Tiger Boom. At subukan nating ikutan dun sa may baba. Baka sakaling bukas dun sa may dam. Okay, let's go. Pero check natin kung bukas. Pero kung sarado, magkakapay na lang muna tayo. So check natin. Ayun, so bukas yung dam, pupunta tayo dun saglit. Let's go. Yuhuu! It's nice to be back! Balungaw! I love it! Ayun, so ito yung napakagandang lake ng Balungaw. Ayan, so makikita nyo po yung ganda ng Mount Balungaw mga ka-Tiger Boom. At yun, thanks God, nakaikot ulit tayo dito. At matatagalan pa bago tayo ikot ulit. Kaya i-grab na natin yung chance na umikot dito. At sana may makita tayong makakilala natin. Hindi na tayo ikot sa may baba. Dito na lang sa may part ng so ayun, hindi ko alam kung bukas yung daan doon. Tatanong na lang natin. So, sir, nakalukot gidaran dita? Ang paigbalin, sir? Pagkanan nyo, sir. Nagkuhan, agikot lang ko ma. Patasin nyo lang ta, sir, no punta kayo mo. Pero rumwarsa mo lang ata di ko gayam niya. Jet spring. Pero open data at springan. Sarado garod, sarado. So ayun mga ka-Tiger Boom, unfortunately sarado pa. Dahil yun nga, napansin ko yung crew dito dumaan. So dun sa main gate ay sarado. Kaya siguro hanggang dito na lang tayo. At yun, shout out sa lahat ng mga bikers. Nagpuskol nga talaga ti. Inya nga iliain nyo nga, sir. Dito isa sa Tarlac, sir. Ay, taga San Manuel Tarlac pa pala sila. Adanaga na di grupo sir? Sir, pandemic rider, sir. Pandemic riders? Hanga ko, sir. Hanga chick boy riders. Ayan, shout out sa kila, sir, San Manuel riders. Yan, pandemic riders. Ayan, kasi kakadwayo, sir, agijay? Ay. So sana all naka road bike mga ka-Tiger Boom, no? At sana pagdating ng panahon maka road bike din tayo. Ngumti talaga ako team sir ka SCC, sir. SCC? Mabalin mo i-shoutout, sir. Salcedo Cycling Club, sir. Ayun, shoutout sa Salcedo Cycling Club ng San Manuel Tarlac, sir niya. San Manuel Tarlac. Dagaji ko, sir. Girlfriend niyo, mabalin niyo ka. Ayun, sir. So wala pa daw silang mga jowanes. Kaya no dati masabat yo ta, sir, nga chicks, maghemam mo kayo. Maghemam mo kayo no da masaba yung nga chicks. So ayun, papunta na tayo sa may tindahan sa taas mga ka-Tiger Boom para mag Adeng, sir? Sige tayo ipakita. Adeng, pakita. So ipapakita natin yung channel natin mga ka-Tiger Boom. Okay, tsaka tayo magkakape. Ay, sigalatan na. Send bunta lang GGC tayo. Hayot. Wen natin, wen. Nang ingat kayo, ingat. Wen. Basta no dati masabay yung dito nga babalasang, may kayang mo kayo latan. Eh, shout out sila uli kila ating tsaka yung mga iba to ni Jenny, speaking. Dati ko DJ ni, dati balasang DJ ni. So yun, ingat kayo, ingat. Sige. So yun. Okay, hindi na tayo ikot sa baba dahil sarado naman yung sa may hot spring. At sige, Adeng.
At siguro kung halimbawang maaga tayong matapos, siguro ikutan na lang natin paikot sa may Mabini mga ka-take boom. So ang daming mga bikers dito. Ayan. Mga chick boy to, mga chick boy. So maghanap tayo ng kakapihan natin. So dito na lang tayo sa may dati. Latay, good morning. Dapat kape yung atay? Wala natin dapay? Sige, so sagkikinsi niya ate. May sama natin, may isa. So ayan, magkakape muna tayo mga ka-take boom bago tayo pumunta doon sa may simbahan. Ayan. So ayan, magkakape muna tayo mga ka-take boom. At sige, ano sa mula din nakapisto dati? Dati? Ay. Kung nga po sa akin natin, Skyflex tapos isang So magkakape muna tayo mga ka-take boom.